Sean Gibbons, ang head ng Manny Pacquiao Promotions, hindi nakapagtimpi pa. Nagbigay na ng reaksyon at pinayuan ang Japanese promoter na dapat tandalin na niya ang angas ng Pinas na si John Uriel Casimero. Andrian sa Treasure Boxing Promotions, Gibbons, handang magbigay ng real fighters bilang ipapalit kay Casimero. Casimero, nagbigay naman ng mensahe sa kanyang nakakabilib na panalo kontrarian sa Amerikanong si Saul Sanchez. Dito po galing mga kakwento ang mga balitang ibabagi ko sa inyo. Kaya tara, kwentuhan na! Ang banat ni Gibbons sa mga Casimero brothers na sina John Uriel at Coach Jason ay umabot na sa hapon na si Mr. Masayuki ito. Sobrang prangka at matindi ang banat nito sa mga Casimero brothers dahil sinabihan niya si Mr. Ito na kinakailangan ng patalsikin itong si Casimero under yan sa Treasure Boxing Promotions na nagbibigay lang sila ng kahiyan sa hapon sa sarili niyang bansa sa Japan. Tinawag pa na Casimero ang angas ng Pinas at si Coach Jason ay tinawag naman na Peking Trainer. Ang gusto lang ni Gibbons ay tawagan lang siya ni Mr. Ito kaagad at bibigyan siya ng tunay na mandirigmang pampalit kay Casimero. Baka nga ibigay niya ay itong si Jonah Sultan, pero hindi naman siguro kakwento. Samantala, labis naman na nagpapasalamat ang angas ng Pinas at sinabi niya na una sa lahat, gusto niyang magpapasalamat sa ating Panginoon sa pag-akay ng ating Panginoon sa kanyang tagumpay sa gabi ng laban. Ayon kay Casimero, kung wala ang paggabay ng ating Panginoon, ay hindi ito magiging posible. Siya rin ay nagpapasalamat sa kanyang buong team, tagahanga, lalo na sa mga solidong mga taga-suporta para sa kanilang walang katapusang pagtiwala nila sa kanya. May minsay naman si Casimero sa kanyang manager na si Jose de la Cruz ay itong si Aegis Limas at kasama na dyan ang promoter niya na si Mr. Masayuki ito. Humingi naman siya ng paumanhin at sinabing he tried his best pero patawad talaga dahil hindi niya nakuha ang timbang sa ngayon. Pero sana sila ay naging masaya sa naging performance ni Casimero sa gabi ng laban. Sabay sinabi ni Casimero na salamat at God bless, kwadro alas lang malakas. Nag-post din itong si Casimero sa kanyang social media account at sinabi niya na congrats, times 5 easy work mga kagenggeng. Mga kakwento, pagkatapos na nilamon si Yuki Noriguni ni Filipos Kitumbwa, gusto niya na makalaban si Casimero at itong si Inoue Naoya. May tanong ko lang sa inyo mga kakwento, saan dito ang gusto niyong maikasa? Angas ng Pinas kontra kay Kitumbwa o di kaya Carl James Martin kontra Kitumbwa? Sige nga kakwento, sino ang gusto niyo na makita na magsalpukan sa ibabaw ng luna?
Ayun, nagmunong siya, 1 year. At dyan, nagtatapos ang ating kwento. Maraming salamat mga kakwento sa inyong panonood. Pero baka naman mga kakwento ay nagustuhan niyo po ang kwento natin ngayon. Baka pwede niyo po akong mabigyan dyan ng like, subscribe at pa-click na rin sa bell button. Pero bago tayo matatapos mga kwento ay syempre, shoutout po muna tayo dyan sa ating mga kakwento. Kay kakwentong Annalyn Adalin, kay kakwentong Susan, Tokero Tokero, kay kakwentong Jubes Official Vlog, at ikaw kakwentong nanunod ngayon, shoutout sa iyo dyan. Bueno, hanggang dito na po muna ang ating kwentuhan. At abangan nyo na po ating susunod na video. At dito lang po yan sa isang channel na kung saan maaaring ito'y mga kwentong di pa na kwento sa inyo.